DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig ngayong umaga. Welcome po dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Dahil araw po ngayon ng Biyernes, no? First Friday, kang buwan ng Agosto. So nandito po tayo live sa Bicol Coconut Trade Fair dito po sa Festival Mall sa Alabang. So welcome po ulit sa ating mga taga-subaybay dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ito po ang inyong makakasama, si Bem Romano Birango. Magstay po tayo dito sa programa until 12 noon, no? Ngayong first Friday ng buwan ng Agosto. So sabi ko kanina, nandito tayo ngayon live sa aming Bicol Coconut Trade Fair na ginaganap po ngayon dito sa Festival Mall sa Alabang, Muntinlupa. So nag-open po yung fair kahapon, August 6, and this will be until Sunday, August 9. So yung mga nasa area po dito sa Alabang area, sa Las Piñas, sa Parañaque, and kahit na po sa Metro Manila, kahit po medyo hindi maganda ang panahon, kung may oras po tayo, magpasyal po tayo dito sa Festival Mall para po ma-discover natin yung mga magagandang products ng Bicol na coconut-based products. So ngayong umaga, makakasama natin dito sa programa ang Division Chief ng Business Development Division sa aming regional office. Nandyan po kasama ko ngayon dito, live din sa Festival Mall, dito sa Bicol Coconut Trade Fair. Ipakilala ko po sa inyo si Sir Butch Castro, ang aming Division Chief sa Business Development Division. Sir Butch, pwede bang batiin natin ang ating taga-subaybay dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo? Sir Butch? Okay, good morning, Bem. Nadadungog ba ako? Naririnig Opo. ako, no? Yes. Okay. Stay. So, binabati po natin ang lahat ng mga taga-pakinig sa ating programa. At siguro, Bem, nasabi mo din, di ba, it's August. So, meron ako isang knock-knock. Sige nga, sige Bem, nga. knock-knock. Who's there? Agosto. Agosto who? Agosto ko dito sa Bicol Coconut Trade Fair. Ang saya-saya. Di ba? Sana magustuhan din nila. Oo, kahapon, di ba, nakita natin yung mga shoppers dito sa Festival Mall na talagang nag-enjoy dito sa ating mga coconut-based products na gawa sa Bicol. Yeah, that's right, Bem. No, kung sabi mo nga, medyo, di ba, yung panahon ngayon dito, maulan. Oo. Pero iba yung mood dito sa loob ng ating venue ng trade fair. Ang saya. Correct. Diba, Oo. everybody excited to buy. Makikita mo, di ba, ang dami ng tao. So talagang amazing. Oh, napaka-festive yung atmosphere dito sa loob ng fair area. Kahit nasa labas, hindi maganda yung panahon. Kaya ito ay isang pangitain na talagang merong future ang ating coconut industry. Yeah, tama, Bem.
speaking sa Festival Mall, no, napaka-festive talaga dito. Anyway, bago tayo, Sir Butch, magpatuloy, siguro bigyan muna natin ng konting background, yung ating mga tagapakinig, yung ating mga taga-subaybay dito sa programa, kung bakit nandito tayo ngayon para dito sa Bicol Coconut Trade Fair. Ano ba ang kwento behind this fair that we are conducting? Yes, please. Opo, yung konteksto po nito, tayo po ang Department of Trade and Industry ay kasama po doon sa mga implementing agencies ng programa ng CFID. CFIDP, ito po yung Coconut Farmers Development na Industry kumbaga development. saan ina-assist po natin yung lahat ng mga coconut farmers in the entire Philippines. At ang DTI po ay naatasan na doon po sa component ng marketing and research. That is Yes. why ang pagkoconduct po ng trade fair ay ito po yung kumbating isang activity doon sa programa ng CFIDP. At Opo. dito po ngayon, ito po yung first ever natin na dinala yung mga coconut producers, processors ng Bicol region, outside of Bicol dito sa Manila. Opo. Before po, ginagawa natin tong marketing event na to sa mga malls sa Bicol. No? But it's the first time that we bring here in Manila para naman ma-expose sila to a wider market and at the same time, magkaroon sila ng oportunidad na makapagbenta dito sa Manila. Opo. And nakita natin, Sir Butch, yung appreciation ng ating mga shoppers, ng mga buyers, no? Kahapon talagang nakakamangha kasi talagang na-appreciate nila yung ating mga produkto na gawa sa coconut, no, na galing sa Bicol. Opo. At kung makita mo yung mga mamaya, siguro papakita natin pag may chance. Opo. Yung mga products natin, nag-level up talaga yung sa coconut Correct. products natin. Oo. Hindi na siya yung normal na makikita mo in the market. Opo, oo, correct. So, yun nga, tama, Sir Butch, kasi mamaya, siguro, meron din tayong ang makakausap na mga ilang exhibitors dito sa ating Bicol Coconut Trade Fair. At si Sir Butch ay mamaya mag-iikot siya dito sa exhibit area para ipakita sa ating mga taga-subaybay, no? Sa ating mga kanegosyo at sa ating mga ka-consumer din kung gaano na talaga nag-improve ang ating mga coconut based products. At siguro mamaya, Sir Butch, pwede din nating mahinga ng konting mensahe ang ating regional director na nandito ngayon sa fair area, no? Nag-iikot din para magbigay din siya ng kanyang message, no, sa ating mga tagapakinig. Yeah, we will do that, Bem. Full force po ngayon ang DTI, ang management, Opo. pati yung mga provincial directors ng ating iba't ibang probinsya. Nandito to support our coconut producers and processors. Opo. At syempre, Sir Butch, hindi natin hindi din makakailan na ang ating mga partners, itong mga coconut industry players, no? Malaking parte din dito sa ating programa kasi syempre kung wala sila, hindi rin natin maisa sa katuparan ng ating mga programa. Yeah, correct. Silang bida dito actually, Ben. Yes, Sa oo. trade fair. Yan man talaga sa atin, di ba? Lahat ng Opo. fairs na ginagawa natin, ang bida ay ang ating mga micro, small, and medium enterprises. Yes. At syempre, nakakatuwa din sa parte natin na yung ating mga MSMEs ay nandyan yung tiwala sa ating ahensya na talagang malaki ang tulong sa kanilang marketing, no? Sa pag-market ng kanilang mga products. Doon talaga tayo pumapasok. Oo, Bem. Yung trade fair kasi talagang year in, year out ginagawa natin yan. Pero ngayon, exclusively, di ba, ito ay talagang para sa mga, kumbaga, ginawa natin to for the purpose ng, para ito sa mga ating coconut processors. Yes. At saka Sir Butch, base na din sa ating experience, no, malaking bagay talaga yung ma-expose ang ating mga MSMEs sa mas malaking market or sa mas malaking merkado. Kasi dito sila nagkakaroon ng mga bagong buyers at saka nakaka-create ng mga network, no? At Bem, yan yung kumbaga, it has been a proven kumbaga Yes. approach natin. Opo. Na kumbaga, especially yung ating mga coconut producers, kumbaga kung doon lang sila sa area na kanilang ginagalawan, limited masyado ang kanilang budget. But if you Opo. bring them outside, una,
na-expose sila sa wider market, mga taga Opo. Manila na-amaze na kanilang products. Pangalawa, kahit sila nagkakaroon ng confidence kasi 'di ba iba yung ang kausap mo ay hindi ng mga Bicolano, kausap mo ay mga institutional buyers, kausap mo Correct. mga taga Manila. Yeah, so lahat nga kaya nga tayo kahit ngayon 'di ba nagtatagalog tayo kasi nasa Manila tayo. At saka, other than the fact na nasa Maynila tayo, Sir Butch, ngayon ay buwan ng wika. So, Buwan kailangan ng tayong wika na yan. managalog. Oo. Sige, sige. So mas mainam na tayo ay magtagalog. Okay, oo. Para maintindihan tayo ng lahat ng ating mga taga-subaybay. Taga Mindanao, Bisaya, and other areas, talagang maintindihan ang ating, pambansang wika. Saka yung DCGB naman, di ba? Mayroon naman silang online platform kung saan hindi lang naman mga Bicolano ang nakikinig sa atin. So, baka may mga nakikinig dyan. So, better na maintindihan nila yung usapan natin. Opo. Okay. So, Sir Butch, ipakilala na ba muna natin yung ating makakasama na isang exhibitor natin ngayon sa Bicol Coconut Trade Fair? Pwede na nating mahingan din ng kanyang mensahe at siguro i-greet din niya ang ating mga taga-subaybay at ang ating mga taga-pakinig dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Nandiyan na ba siya, Sir Butch? Actually, Bem, nandito ako sa booth niya and ating kakausapin para mabigyan tayo ng ideya at mabigyan tayo ng kumbaga ano ang kanyang produkto. Wait lang ha. Okay, so siya po ay si Miss Rems, no? Navarro, si Ma'am Rems. Ay, sorry, Remigio pala. Akala ko Remigio Navarro Jr., si Sir Rems. Siya po ang owner ng Rems Coconut Products Manufacturing from Inubatan, Albay. Okay, Sir Butch, Dito tingnan siya. natin ang mensahe si Sir. Wait, bibigay ko na lang yung Hindi siya yung nakakonect? cellphone ko. Bigay ko na lang. Ito. Okay. Good morning, ma'am. Ay, good morning, sir. Magandang umaga. Pwede bang batiin natin, sir, ang ating mga taga-subaybay dito po sa aming programang Usapang Consumer at Negosyo. Live po tayo sa DZGB. Live po tayo sa Facebook page din ng DZGB News Online. Yes po, ma'am. Magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa DCGB at magandang umaga rin po sa mga taga-DTI at yung iba pa pong mga exhibitors na nandito po ngayon sa Festival Mall. Okay, sir. Isa po kayo sa mga napiling exhibitors dito sa aming Bicol Coconut Trade Fair na first time nating dinala dito sa Metro Manila, no, sa mas malawak na merkado. Pwede pang makwentuhan mo ang ating mga tagapakinig kung paano ka po nakasama dito sa programa? Okay po. First of all po, magpapakilala po muna ako. Ako po Okay. si Remigio Navarro Jr. or just call me Rem in short. At ako po ang may-ari ng Rems Coconut Products Manufacturing. Bali po, nakasama po ako dito sa trade fair na po ito dahil po sa aking mga nagawa ring mga produkto at gusto ko ring maipakilala itong mga produkto ko dito sa Metro Manila. Opo. Pero bago ka po naidala dito sa Metro Manila for this trade fair, ilang taon ka na pong nagfa-farm? Ilang taon ka na pong merong farm, no? Coconut farm? Ako po kasi ma'am, bali lumaki po talaga ako sa Nyugan. Ang mga parents ko po ay coconut farmers at ngayon po ay doon ako nagsimula na makapag-aral kung paano magtrabaho sa Nyugan. At nung ako po ay nakapagtrabaho na at nakabili ng maliit na lupa, doon po ako nagtanim ng nyug na kinukuhanan ko na ngayon na pinoproseso ko ng aking mga produkto. Okay. So si Sir Butch, baka meron din katanungan kay Sir. Sir Butch, meron ka bang tanong kay Sir? Bago tayo. Actually, dito ako sa tabi ni Okay. Sir Rem, no? Yan, kita naman kami dalawa. So, Opo, sir, opo. ano ang pwede pang i-describe mo ang isang produkto nyo po? Baka pwede natin may pakita sa ating mga
taga-pakinig. So Food-based actually, ba? Food-based? actually meron siya dito. Bestseller to, kahit ako, tinikman ko. Kahit maliit na bata, bumili nito kahapon. Ito po. Buko juice ba yan? Ano yan? Actually, Buko- hindi po siya. Ikaw, sir, mag-explain ito. Okay, ma'am. Ito po ang tawag po dito ay coconut sap juice drink. Ito po Coconut ay sap. galing po sa inflorescence ng niyog. Okay. In short po, ito po ay tuba. Pasteurized tuba. Okay. Bali po kasi ito, nagkaroon po ako ng idea na gumawa po nitong produktong ito dahil po sa aking pamangkin na siya po ay may UTI. Bata pa siya, may UTI na siya at mahilig kasi siya sa soft drinks. Ngayon, para hindi na siya magkahilig muli sa soft drinks, kaya gumawa ko dito. Sa halip na soft drinks, ito na lang po ang inom nila. Mm. Hindi naman yan, sir, yung nakakalasing. Hindi naman, ma'am, no? hindi ma'am, dahil ito po ay pinapasteurize. Okay. At hinarvest po ito between 10 to 10 hours. Ang nakakalasing po ay yung mga tuba na hinarvest po ng 24 hours hanggang 36 hours. Yan po ang nagiging alak na po or okay. kakalasing na. Sir, kung bipilihin po yan, magkano po yan dito? Ito po ay nasa 35 po ang isa at binibigay ko yan sa promo na 300. So bibili tayo, Sir Boss, mamaya 3 for 100 kay sir. Oo. Actually, Ben, kahit bata, nagugustuhan to. Kahapon nakita ko mga bata. Gusto nila. Oo, masarap talaga yan. Oo, kaya mamaya bibili tayo kay sir. Ano pa, Sir Butch, ang ibang products ni sir? Meron pa dito, Bem, ito. Coco sap syrup. Okay. Yes, Pag-explain nga dito, sir, sa atin. okay, ma'am. Ito naman po, ma'am, na coconut sap syrup. Ito po ay yung all-purpose sweetener na galing po sa tuba ng nyog. Ito po, bago po siya maging ganito, ay matagal po itong pinoproseso na pinapakuluan para po lumabas ang tunay na tamis niya na maging syrup. Ito po ay na-produce po ng sa loob ng 12 hours. Pero kung ang coconut syrup po ay na-produce ng between 5 to 4 hours, ito po ay magiging coconut sugar. Kaya So, bago po maging coconut sugar ang isang produkto, dadaan muna sa coconut syrup. Okay. So, ibig sabihin, sir, yan na coconut sap syrup, all natural. Yes po, ma'am. Yes po. Okay. Wala siyang preservatives, no? Yes Wala. po, ma'am. Okay. Actually, ma'am, kami ma'am hindi na bumibili ng mga Sweetener. Sweetener na ginagamit sa bahay. Ito na ang ginagamit namin. Kahit na po sa mga lutuin na kahit na yan karne or mga kakanin. Ito na po Kahit sa ginagamit coffee, namin. sir. Kahit sa coffee. Yes, ma'am. Yes po. Okay. Oo. So, coconut sap syrup at saka yung isa, coconut sap juice. Ano po? Yes po. Tama. Okay. So, meron akong nakita dyan. Parang, meron ba dyan ng mga, ano nga yung tawag natin nung bata po baga tayo, Sir Butch? Yung santan? Tama ba ako? Meron. Yung pinapalaman. Ayan. Ito ba mo? Pinapalaman natin sa tinapay. Pandesal. Partner ng pandesal. Hot pandesal. Oo. Masarap yan. Ako kahit sa Skyflakes. Linalagay ko yan sa Skyflakes. Opo. Magkano yan, sir? Nasa 230, ma'am. Okay, oo. So, iyan po ang mga iilan sa products ni sir. Unless meron pa tayo dyan, Butch, na mga products Marami other dito, than... meron pa siyang suka, iba't ibang suka, Isa-isahin meron pa natin, siya Sir dito. Butch. Yung mga products ni sir. Oo, tsaka meron pa siya dito, makapuno. Yan, sweet makapuno. Opo. So, puro coconut products, Beb. Okay. Siguro, Sir Butch, tanungin natin si Sir Rems, no? Kung ano ba ang naitulong sa kanya ng ahensya o ng programa, yung tinatawag nating CFIDP, yung program natin, oo. Sige, sir, please. Okay.
Ano pa po sa mga assistance na binibigay sa ng DTI through the CFID? Okay. Bali po ang nang manaitulong na sa akin ng ng DTI under CFIDP. Ito pong yan, yung una, yung branding and labeling, doon po ako nagsimula. Nung magsimula rin ako mag-produce ng aking mga produkto, tinulungan po ako nila na magkaroon ng label at saka ng brand. Pangalawa po, yung training sa product development, nakatin din po ako noon yung paggawa ng ibang mga produkto na ginagamitan ng galing sa nyog. Pangatlo po, yung yung processing equipment, nakabuild din po ako noon yung yung heavy duty kalan at saka yung pressure cooker na malaki. Okay. FDA assistance po na para ma-register po ako na magkaroon ng license to operate. FDA. At isa pa po yung marketing promotion. Ayan po ang natulong sa akin. Ayan. So, At iba po, maraming... ma'am. Opo. Sige po. Please go ahead, sir. At yung iba po, di ko na po maalala. Basta po, maraming salamat sa DTI sa mga tulong. Po. So, dahil sa mga tulong na naibigay ng ahensya, ng DTI, at siguro naman meron pa ding mga naibigay na tulong yung ibang mga ahensya ng gobyerno sa inyo, hindi lang si DTI, malaking tulong din no para makapagbenta kayo ng inyong mga produkto, lalong-lalo na dito sa Metro Manila. Is this your first time nyo po ito, sir, na makapag-trade fair dito sa Manila? Yes po, ma'am. Actually, ma'am, ang tagal na akong niyayaya ni Ma'am Gina na mag-participate dito. Opo. Kaso nga, ma'am, may trabaho din ako, kaya di ko rin maiwan-iwan. Okay. Dahil isa po ako sa team leader ng isang project ng PCA. Okay. So, yan po, yung mga ahensya ng gobyerno na sumutulong sa mga coconut farmer entrepreneurs, kasama natin ang PCA. Yes po. Opo. So, ano naman, sir, masasabi mo dito sa na-experience mong exposure dito sa Festival Mall? Maganda, ma'am, yung experience ko dito at maganda yung pagtanggap nila or acceptance nilang produkto ko. Opo. At nagustuhan nila yung lasa at meron din tayong namimigay, ma'am, ng mga calling cards na kung sakali man mayroon silang order or magka-entry sila ng mag-order muli, ay welcome po sila. Opo. So talagang malaking bagay, sir, no, na makapag-promote tayo ng mga produkto natin dito sa mas malawak na merkado kasi nakaka-meet kayo ng mga bagong buyers. Yes po, ma'am. Opo. Sir Butch, meron ka pa bang tanong kay Sir Rems? Okay na ako, Bem. Siguro pwede tayo Baka meron ka knock-knock. Meron ka na namang knock-knock. Later siguro. Okay, so Sir Rems, maraming salamat po sa patuloy niyong pagtitiwala sa Department of Trade and Industry, no? Kasi kung wala pong mga katulad ni Sir Rems, hindi naman po tayo makakapag-implement successfully ng ating mga projects, no, Sir Butch? Tama yan, Bem. Opo. Bem, andito ako sa isang booth. Amazing to. Ipakita ko kasi alam ko sa Bicol, familiar sila ng rice puto. Okay. Yeah? And makukuha mo lang yung rice puto, di ba, along Ligao. Aha. Pero dito, dinala po natin yung rice puto. Ayun po siya, no? Nagluluto po sila ng rice puto. Ayan, live dito sa Festival Mall. Ayan, meron na po tayong bumibili ng rice puto. Yan po. Dito Magkano po, yan, Sir niluluto Butch? mismo. Magkano? Magkano po yan? Magkano po yung bentahan natin ng rice puto? Yung magkapares, 20 pesos. Merong pares-pares pa? Apo, yan. Malungkot kasi, Ben, pag walang kapares. Yan. Kahapon, Sir Butch, pinagpilahan yan eh. Nakita ko. Pinagpilahan yan kahapon. So, Even yung yung mga operators ng sound system natin, talagang nasarapan daw siya. yes, Kanyan, Bem, isa sa mga best sellers natin dito.
sa Manila. Yan. Opo, oo. So- Pero Sir Boss, meron pang mga produktong iba na dala yung company na gumagawa Meron buko, siyang no? iba. Oo, Ah, yung mga Ito bottles. yung pinakamasarap na buko pie sa Bicol. Yan, oh. Ayan si Tina. Ayan. Oo. Bumili kami kagabi, Sir Butch, eh. Umuwi ka na kasi. Yan, oh. So, Masarap talaga yan. may coconut cheese na ba? Ito pinakabago, Bem. Oh, coconut cheese. Coconut cheese Yan. as in? Yan, oh. Oo, talaga. Pwede bang makwento niya sandali kung paano Kwento ginagawa mo daw, ko? paano mo ginawa yung coconut Coconut cheese? cheese. Actually, it's an adapted innovation from food processing division ng Albay Research Center ng PCA po, ma'am. Actually, tatlo po yan, ma'am. Meron pa akong energy bar. Tapos ito po, ma'am. And then yung pandesal po. Kasi dapat pag may cheese, may pandesal. So ano naman yung pandesal? Gawa sa ano po? Pandesal po namin gawa pa rin po sa Flour? regular na flour. Flour. Tapos yung byproduct po ng paggawa ng cheese na sapal, yung cake niya, ginagawa ko po, tinotoast ko yon, ginagawa kong desiccated coconut, and then yun po ang nilalagay ko sa outer part ng pandesal para may texture pong kakaiba yung pandesal. Kasi if I add it to the dough, medyo mabigat siya. So, sabi ko, I have to think of how I can incorporate yung byproduct ng cheese doon sa pandesal. Kasi actually, Okay. ko po iniisip is how to deconstruct po the pandikoko. So, with several attempts, nag-arrive po kami doon. Parang gusto namin, para staple po na parang madali kainin ng everybody, na even yung nag-avoid po ng too much sugar. At least yung pandesal po, medyo bland taste siya. And pang merienda, pang pamahaw, or breakfast. Di ba? So, di ba? Innovation yun, Bem. Di Oh, ba? yeah. Oo. At Yan. Sir Butch, anong company si Ma'am? Ma'am Christine? Ito, ang kanyang company ay Ayan. 2FT. Food Products. Also from Albay. Yung mga From Albay din nandyan po yan. sa Apo. paligid mo, from Albay yan. Apo, ito, mamaya, Albay to. pupunta naman tayo Ito, sa ito ibang... pa, Bem, oh. Still Albay, pero ito hindi naman to food. Yan, oh. Crack. Oo. Si Sir Randy ba yan? Oo. Oh, si Sir Randy. From- Ayan. from- Mga From Albay lamps. din po ito. From Albay din po ito. Lamps na gawa sa coconut. Tama ba? Apo. Tama. Yan. Pero kung titignan mo, Bem, oh, di ba? Gaganda, oh. Opo. Yan. So, Okay. masasabi natin, Sir Butch, na ang coconut, wala na ding sayang sa ngayon. Correct. Oo. Kasi kahit pag-ikot mo mamaya, meron ka ding makikitang mga accessories, mga earrings, and other accessories na gawa na din sa coconut shells. Yes, Bem. Mamaya, ikutin natin yan hanggang Opo. dun sa dulo ng Opo. ating venue. Para makita Okay. din yung sa ibang mga provinces. Okay, sige Sir Butch. Punta naman tayo sa ibang provinces para makita din nila yung mga products ng ibang provinces. Hanap ako ng medyo innovative. Kakaiba. Kakaiba. Ito, Bem. Isa din to sa mga bestsellers din dito. Ayan. Earth, ano yan? Earth and sand? From ito ay Sorsogon. from Sorsogon. Okay, Green Beauty and Wellness Center from Yes. Sorsogon. Opo. Oo, So, si Ma'am Glenda. Yan. Ayan, mga ano naman yan, mga oil, tama ba? So, Yes. Oo. mga health and wellness products. Yan. Tapos dito sa tabi niya, I think Albay din ito. Okay. Tapos dito, we moved kay Jazz. Ito ba, ano din to? Ayan. Hindi na to food. Oo, craft din. Maganda din yan. Ayan, oh. Wow. Parang itong nakikita ko sa screen, Sir Butch, mixed media siya, no? Yung coconut Correct, shell Mabel. at saka yung parang abaka ba yan? Actually, iba-ibang ano niya, meron pa siyang bamboo, meron siyang pero ito, may yung ano yan, yung twine. May katamang twine. Pero ito, ilalagyan ng bamboo ang kanya. Lagyan ng Ano pen. ba yan? Pen.
Yeah, tapos may manok. frame. Frame. Frame ba yan? So, Frame. Yeah. Tapos kahit yung Bem, meron pa rin dito na yung siyempre hindi nawawala yung ating mga traditional na mga pagsandok. Oo. Yan. Maganda yan. Okay. So yan, mga example lang yan ng mga makikita nilang products dito sa Oo, Festival Mall. Yan, may suka din, yan Ito naman, I think from Masbate. From Masbate. Oo, The Porbida. famous Porbida. Yan. So, madami, Bem. Okay. Ito. Saan naman yan? Look at this, no? Masbate ba yan? This is Elegance Apparel. From what province yan, Sir Ano Boch? province niyo po, ma'am? Sorsogon. Ay, Sorsogon. Okay. Fashion bag. Wow. Pero kung titingnan mo, Bem, yung fashion bag niya, ang apunta kanina, bagul. Oo, bagol. Yung coconut shell. Yan, Wow. So, ano siya kumbaga, Magkano naman yan, Sir Boch, kung bibilhin? ma'am, magkano po yung ganito? 1,800. Wow. Binulong ko. Kasi ito po ay handcrafted. Oo. Kumbaga, pag ginamit mo to sa mall, sigurado ako walang kapares. At saka mukhang labor-intensive, kaya siya. labor intensive. Saka maganda dito, Bem, kasi when you buy Durable. products, pag bumili tayo ng products ng ating mga MSMEs, we're actually helping our local mga negosyante, yung mga maliliit, natutulungan natin sila. We're Correct. helping the Oo. local economy. So, ito, tingnan mo ito, Bem. Necklace Fashion ba yan? accessories. Fashion accessories. Oo. Necklace, no? Necklace. Wow. At saka yung Diba? mga earrings pa dyan, Sir Butch. Meron ba siyang mga may earrings dyan? Pero And dito, other yan, may fashion. mga keychains, yan. Oo. May mga, mga earrings. Pero may accent ng coconut. Oo. Yan. Ganda. Kaya yung mga nakikinig dyan, punta na kayo dito bago magkaubusan. Oo. Mukhang maganda na ang panahon, hindi na Yan. masyado maulan. Ito, Kaya, ito yung ating last top year's seller. awardee, oo. Best seller. Kasi naman, tingnan mo yung mga products niya, Bema. Yan, no? varied ang products niya. From Varied ang products niya. lamps, to all kinds of Ito, may mga ano pa siya. housewares. Oo. Ganda. Housewares and Ganda. decors. Ito Yan. yung mga traditional na mga pangsandok. Pero ang dami niya, no? Sir Butch, pwede ba malaman kung magkano yung sales niya last year? Tanungin natin si Ma'am. Yan, magkano daw ba sales mo last year? Secret daw. Secret daw, Bem, kasi naka-broadcast tayo. Hindi naman nakikinig si BIR. Ayan. Pero ang ganda, Bem. Yan, Ang nakapanong sa akin dun is mga POs po, mga client na. di ba? Yun ang isang maganda, Bem. Hindi actually yung, although malaki na yung cash sales during the event, pero ang sasabi niya, may mga purchase order after the event. Yun yung malalaki. So ang ating trade fair, Bem, hindi lang naman to yung sales during our trade fair. But what we want are institutional buyers, yung mabibreach natin na lifetime partnership kasi magkakaroon ng mga orders and after sales. Diba? Yun ang maganda doon. Magiging regular clients nila. Yes, At saka Sir Butch, 'di ba after the fair, pag uwi nila sa mga kanya-kanyang probinsya nila, busy na naman sila pag meet para ma-meet nila yung mga orders na nakuha nila during the fair. Yes. Oo, kasi ang natin dito, ang objective hindi lang naman yung target sales natin for the event Ang gusto natin, kahit wala na yung trade fair, meron pa rin silang connection and they're still doing business with ating mga nakuhang mga bagong buyers from the fair. So para sa ating mga tagapakinig,
hindi lang po nagtatapos sa fair, no? Yung ating assistance at yung ating habol talaga dyan, yung mga orders na nakukuha nila during the fair. Yeah, Okay. correct. Opo. So right now, Bem, andito ako sa mga, kumbaga, ito yung mga workforce behind ng ating trade fair. Kasi sila yung mga, mga trade promo officers ng mga probinsya, sila yung tumutulong directly sa ating mga kliyente. Yan. Oo. Kaway-kaway naman dyan. Yan. Live tayo Yan. sa Okay. DZGB. Ayan. Oo. Katwining ko. Ito yung katwining ko. Yan po ang ating team to beat. Yan. Ayan. Okay. So, Tapos, punta- meron pa dito, Memo. Ito. Tingnan mo. Yan. So, coconut oil. coconut Kasi oil. siyempre, pag may coconut, dapat may oil. Yan. Dito si Ma'am. Mga bestsellers yan. Andito rin si Rika na kasi meron din tayong ginagawa na eto, would you believe? Ayan Coconut Ito. coffee. Yes. Kasi ang alam natin, ang best na partner ng kape ay gatas. Pero si Rika, nakita niya yung potential ng coconut. Actually, masarap talaga siya. Ako, hindi ako coffee drinker, pero I would, sabi ko nga, from now on, inom na ako ng coconut coffee. Nakatikim din ako niyan, Sir Butch, kahapon at masarap. Masarap talaga. At meron akong nakasalubong na buyer na nagkwento sa akin na nakabili daw siya ng coconut coffee na napakasarap daw. Yun ang description niya. And the entrepreneur behind, yan. Hi po. Hi, Miss Rika. Hello, Siya po Ma'am ay from Sorsogon. Balik po kayo dito. May libreng kape. May libreng kape. Kape lang? Kape lang ba ang libre? Para sa'yo to. Punta ka dito. Yan. Ano to? Ano Okay, yan? thank you. Bukalo? Nasaan yung bukayo mo? Asan daw yung isa? Bukayo. Alam niyo ba yung bukayo? Yung bukayo mo daw. Sir Butch, di ba yung bukayo, nung bata pa Yan. tayo, yan ang mga dessert natin. Di ba? Ready po mga kabataan. Oo, nung mga time namin, nung bata pa kami, yan ang... Content, di ba? Ano lang yan. Pero ngayon, may packaging na, di ba? Oo, Level up na din. oo. Nag-evolve na din talaga. Yan. So, puntahan ko si Sino ba ang pupuntahan mo, Sir Butch, dyan? puntahan ko si RD. Sige. Hinga natin ang message si RD na live tayo sa ng message ang napaka-sipag na Regional Director ng Department of Trade Industry. Live po tayo, RD, sa DCGB. Yan. Hi, RD! Good morning po! Good morning. Yan ako digdi sa negotiation table. Nakipag-negotiate sa mga buyers. Kumusta po, RD, ang ating Bicol Coconut Trade Fair na nag-open yesterday? So far, as I've said yesterday, blessing in disguise yung suspension ng offices and schools sa Metro Manila. Kasi yung mga tao, lahat papunta sa mall. O di may mga dilang pera, namili sila. Kaya kahapon, parang maganda yung naging turnout ng first day. Tanungin Opo. natin si Madam Coco Queen. O, di ba pinipilangan yung kanyang puto bumbong doon? So, maganda yung naging turnout. So, hopefully, the trend continues until Sunday. Opo. Sabi nga namin, RD, kanina, kahit nasa labas, hindi maganda yung panahon, pero sa loob ng fair area, napaka-festive nung Yeah. atmosphere, di ba? Yeah, excited yung mga tao dito sa Opo. Metro Manila to taste yung mga Opo. Coco Boy products ino-offer ng ating mga exhibitors. Okay, so RD, imbitahan po natin yung ating mga tagapakinig, lalong-lalo na yung mga relatives or friends nila na nasa area po dito sa Muntinlupa and yung mga karatig na munisipyo po dito sa NCR. Sige po, yung mga mga kababayan natin
na nakikinig o nanonood yan sa Bicol Region, kung may mga kamag-anak kayo na nearer dito sa Southern Metro Manila, papuntahin nyo na dito sa Festival Mall dito sa may Carousel area. Supportan natin yung mga kababayang Bicolano, bumili ng mga produkto. Wag lang papasyal, dapat bibili. Okay, so maraming salamat po RD at masasabi natin na nagsimula yung fair sa napakaganda at napaka-festive na simula. Yan. Busy si RD. May mga kausap na mga clients at at the same time mga potential buyers. Okay. So puntahan naman natin Sir Butch. Ano pa ba parang yung Catanduanes? Hindi pa natin Tingnan ko po dito sa dito ka sa area nila. Okay. Kasi meron ata din silang mga 6 or 7 na exhibitors na dinala dito sa Metro Manila. Yung diet, hindi pa pala natin na-feature yung diet. Okay. Oo. Ito. From diet, from Cam Norte naman ito. Yan. So, yan yung kanyang, Eden Rick's Food Products. Opo, madami din na products si ma'am. Oo. Bem, lahat ng, may pinya siya, may pesto, may lemon, pero all flavored with coco. Oh! And coco pinya, coco rosel with malunggay, vegan, cookies. Yan. Cookies siya, cookies. Yeah, cookies siya. Yan. So, kung baka gusto nyo, Bem, may interview si ma'am. Yan. Okay, ma'am, magandang umaga po. Live po tayo dito sa Usapang Consumer at Negosyo sa DZGB po. Yes, oo. Kumusta po? Okay naman po. Sobrang po ngayon. Napakaraming tao po lalo po kahapon. At Opo. marami po ang natutuwa dahil sama-samang nandito yung mga gumagawa ng job. So na-amaze sila sa mga nakikita po nilang mga product. Okay. Ma'am, napansin ko nung nagsisimula ka po mag-join sa aming mga fairs at saka nakita ko ngayon, parang marami ng mga bagong produkto na discover ka po or na-develop. Yes po. Din po, parang na-encourage din po kasi ako. Actually, ito pong mga cookies, nagsimula po yan dun sa pamangkin ko na ayaw kumain ng gulay, pero mahilig siya sa cookies. So nag-incorporate po ako ng malunggay with gata para ma-intake niya rin yung sustansya ng malunggay. Tapos sabi ko, may tanim kaming onion chives, may tanim kaming basil, meron kaming rosel, yung pinya on top ng Camarines Norte. So why not gawin ko siyang flavor sa cookies using gata instead of butter po. Oh, so yan po talaga yung mga bago mong produkto ngayon. Yes, ma'am. Tsaka ito po, yung from gata po, kinukuha ko yung sapal ng nyog. So meron na po akong dalawang variant ng macaroons with a twist po. Ito meron siyang pine de leche na palaman sa gitna. Ito naman po with coffee kasi mahilig ang tao ngayon sa coffee. With pili naman po. Oh, okay. Sir Butch, tama po tayo na parang wala na talagang sayang, no? Pagdating sa nyog. Kasi kahit yung tawag sa tuya, sapal, no, sa Inda, sapal, sa tuya, sapal. Talagang nagagamit na din sa mga produkto. Gamit na. Kaya Opo. tree of life. Oo nga, oo. Ma'am, napansin ko po na nakailang sali ka na po, no, sa aming mga fairs na dinadala dito sa Metro Manila. Kumusta po itong first Bicol Coconut Trade Fair dito sa Metro Manila? Una-una ma'am, napakaganda po ng location. Tapos Okay. yung po namin, yung food traffic po, parang combination siya ng class A, yung class B, class C. So lahat po lahat na-accommodate. Tapos Okay. yung booth po namin, malawak din po. Tapos maganda po yung kumbaga sa experience po namin, sabi ko nga, sayang konti na lang yung product na dala ko. Baka magpadala rin po ako from diet po. Oo, dapat kasi bukas ay Saturdays. May 2 Yes, days na ma'am. pa, weekend. So talagang medyo dadami pa yung mga buyers na pupunta dito sa fair.
Yes, ma'am. Opo. Opo. Sir Butch, meron ka pa bang tanong kay ma'am? Oh, okay na ako, Bem. So, Okay. Salamat, ma'am. thank you, ma'am. Thank you. So, hanap ulit tayo, Bem, ng ano pa? Ano pa, di ba yung Catanduanes na-visit na ba natin yung mga exhibitors natin from Catanduanes? Hanapin natin sila, yung mga taga-Catanduanes. Catanduanes, Kamsur ba? Parang wala pa tayo. Kamsur. Oo. Sige. O nga Kamsur pala, and Kamsur, no? Catanduanes. Ito. Nasaan ka na ngayon, Sir Butch? Wait. Yan, nandito ako sa RNC Integrated Farm. Yan. Oh. Ano ang mga Saan? produkto, no? Yan. Meron siya mga diffuser, mga yan, air freshener. Ah, okay. So, meron siyang cockpit, Bemo. Ito yung mga ginagamit, di ba, for ano, Pag-prevent growing ng, medium. Growing ano po? medium. Growing medium for plants. Ah, okay, yeah. Oo, tama. Yan. So, yan. May mga chips din siya. Yan. Tapos meron siya dito mga dairy, cow's milk. Oh. Yan. Okay. So, yan yung sa, Tapos ito, let's go here. So, RFS Arts and Crafts. From what province po? Kamsur. Kamsur. So, makakita dito, Bem, ito, mga, yung fiber naman to. Coconut fiber. Yes. Diba? So, Ginagawa ang mga- from sapal to yung fruit, etc. Ito naman, yung sa bunot naman ini. Di ba? Ginagawa siyang mga decorative, Yes. Oo. Yes. So, tapos ito pa, air purifying bag, natural, dehumidifier, yan, coconut charcoal, may briquettes. Oh. Coconut So, briquettes. Kung magba-barbecue ka, so yan. Ito pala, gawa to sa charcoal. Ma'am, ikaw po mag-explain ito para maintindihan nila. Wala po siya. Pwede po siya sa ref, sa mga sa bahay, sapatos. Pero po ito, wala siya amoy. Natural po siya, plain. Ito naman po, yung... Ano po yan, yung- Sir ano po? Butch? Ano muna yan? Ano po, sir? Ang produktong yan? Air purifying bag. Oh. Diba ang concept natin noon, Bem, pag may amoy ang ref, lalagyan mo ng uling. Uling. Oo. Pero ngayon, ito nang lalagay mo. Oh. Naka-social na siya, parang nasa bag. Oh. Pero yung concept is still the same. Oo. Diba? Pangalis ng amoy. Pangalis ng amoy. Tapos may scent na siya. Ito po sa tronela po, pwede pangalit po ng lamang, pwede po siya sa kwarto. Pwede po sa kende, sir. Pwedeng sa sasakyan. Baka pwede yan candidate for best innovative product. Correct. Pwede. Diba? Oo. Ang ganda kasi, dati, uling lang. Ngayon may scent na, citronella scent. Oh, sa lamok pa yan Pangkontra sa lamok. Pangontra pa sa lamok, di ba? Oo. Tinatanggal na yung masamang amoy, wala pang lamok, di ba? Correct. Okay, very nice, very nice. I-consider yan natin, Sir Butch, na candidate for best innovative product. Correct. Yan. Saang province yan, Sir Butch? Sa Kamsur, no? Sa Kamsur yun, sa Kamsur. Kamsur, opo, Kamsur. Ano na lang hindi natin na-feature? May na-visit ka na ba ang Catanduanes? Catanduanes? Saan yung mga Catanduanes mong punta natin para may time pa naman tayo. Para meron pa tayong 10 minutes. Halos kompleto na. Isa na lang, si Catanduanes na lang hindi natin na-visit. Yan. Nandito pala sa other side. Oh, hindi ka talaga nakapunta dyan. Hindi kanina si Jazz. Na-picture na natin si Jazz. Si Jazz. Ito. Yung pinaka-unang picture ko, yung may manok. May mga frames. May mga iba-ibang crafts. Nagawa sa Bagol.
Catanduanes din siya. Tapos ito, lahat ito ay ano, Catanduanes, so yan, no? Coco Jam. Coco Yan. Jam din. Tapos si Tablea. Si Tablea din siya. Yan. Okay, may mga macaroons. Mhm. Yan. So, yan. Okay. Okay. Oh, eto, Bem. Pag sinabing bagoong, yan. Eto, Coco Bagoong. Paano yan? Paano yan? Bakit Coco Ma'am, Bagoong? pag-explain po yung Coco Bagoong. Paano naging bagoong si Coconut? Build up of your coconut lang po siya. Yung meat po, at nilagyan ko lang po ng soy cubes. Ano daw, Sir Butch? Hindi masyado clear. Pakilakas po ba? Pakilakas. Parang garble. Coconut meat lang po siya, ma'am. And then nilagyan ko lang po siya ng soy paste. Tapos, tapos ayun po yung healthy version ng bagoong alamang. Healthy version ng bagoong alamang. May ano, pampaalat lang, pero coconut, ano siya, coconut based. Coconut lang din. Yung oil niya is pure coconut din also. Yan. Oh, Healthy okay. option. Healthy Wala option. siyang pork? Walang pork? Wala. Oh, walang pork. Okay. Oh, Magkano diba? naman yan, Sir Butch? Magkano po? 210 po. Nakita ko dito sa price niya, 210. Okay. May yung malaki yon, pero yung maliit, may medyo maliit, 180. Ano, 180. Oh, napapansin mo ba, Sir Butch, yung ating mga products ngayon na bago, lahat na siya parang answering to the needs of the times, na lahat ng mga tao baga ngayon, parang healthy conscious na. Health Napansin mo, Ben, doon conscious, sa I mga, mean, sa mga interview natin, di ba, yung products nila came out of need. Di ba yung sasabi, yung sa Coco Sap kasi para wag uminom ng soft drinks. yes, Yeah. Tapos yung isa yung sa cookies, di ba, sabi niya para alternate doon sa yung pamangkin niya gulay. yun. Di ba? Hindi kumakain ng gulay, so Hindi nilagyan kumakain niya ng ng gulay. Tapos dito sa Coco Bagoong, di ba yung mga, mali mo may allergy ka sa yung alamang, Oo. hindi ka mag-coconut bagoong. So, Kaya nga, napapansin really amazing. ko. Yes, oo. So, kumbaga, nag-umpisa lang sa needs sa pamilya, gusto ng Oo. pamangkin or kapamilya, pero it evolved to become a product na commercially available. Opo. At saka, Sir Butch, yung isa pa baga, yung coconut syrup, coconut Oo, syrup, oo. diba? Instead of putting sugar, Sugar. yun na yun For ginagawa those nila. na maingat na yun nila, di ba, yung artificial sweetener Opo. na can spike up your your sugar, di ba? So, instead yun na lang gamitin mo. So, ayan, maganda talaga, no? Talagang ang ating mga MSMEs or ating mga exhibitors ngayon, talagang updated na din sa kung ano ang hinahanap ng mga consumers. Isa din kasi yan sa nakita natin sa ating food industry, no? People ay mapagmatsyag na sa kinakain nila. Opo. May mga health options na hinahanap. Yes, correct. Okay. So, ayun. Napakaganda, Sir Butch. Meron ka pa bang hindi napuntahan? Actually, na-cover natin lahat ng probinsya ng Bicol. Although hindi natin sila may isa-isa. Pero Okay. nakita natin at least yung 1 or 2 of the exhibitors coming from the Galing, 6 provinces of Bicol region. Okay. And siguro, Sir Butch, for the information ng ating mga taga-pakinig at taga-subaybay, meron tayong dinala dito na 40, no? 40 exhibitors na nag-manufacture or nagpo-produce ng mga coconut-based products because of itong ating ang sinasabi na CFIDP, na kung saan nagsimula ito, Sir Butch, kailan pa po? Actually, 5 years ago, naging part tayo ng implementing agencies ng CFIDP. So this is our 5th year, and so far we're doing well in as far as leveling up the products ng ating mga MSMEs. Ng ating mga coconut, no? Coconut Yes, entrepreneurs. coconut Kasi ano talaga ito entrepreneurs. Oo. Lahat lang talaga ito yung mga coconut entrepreneurs, no? Yes, So oo. hopefully, Sir Butch, by next year, meron pa bang inaasahan tayong Hopefully meron pa. Oo, kasi yung balita is, of course, ma-continue pa siya kasi maganda yung clamor ng ating Opo. coconut industry. Plus, nakita natin yung impact ng programa sa ating mga
negosyanteng nasa pagnyunyog. Opo. At siguro Sir Butch, isa ding ano natin, gustong abot sa ating mga tagapakinig na kung ang isang tao talaga nagsisipag, no, walang imposible, no? Unlike yung iba na naghihintay lang, ito talaga nakikita ko yung ating mga coconut farmer entrepreneurs na talagang mga masisipag at masigasig sa pag-develop, no, at pag-improve ng kanilang mga products. Yes. What we do with our clients, Bem, hindi lang sa coconut, pero yung sa coconut, we provide them opportunity. Ang binibigay natin sa kanila ay oportunidad na makamit ng mga buyers na sa ganon, kumbaga long time yung effect sa kanila. Opo, okay. So, ang maganda din kasi 'di ba dahil sa trusted, no, ang ating departamento, ang ating ahensya, hindi naman sa pagmamayabang, nandiyan talaga yung tiwala sa atin, sa DTI, ng ating mga clients. Ang pagninegosyo, Bem, ang ultimate test of yung mga lahat ng interventions should always be market. At the end of the day, mabibenta ba yung kanilang products? Yun yung barometer kung ang isang negosyante ay magiging successful. Ayan, opo. At saka, Sir Butch, syempre, kailangan din nating pasalamatan lahat ng mga partners natin. Itong mga exhibitors, itong mga entrepreneurs na talagang masasabi natin na nandyan sila para magtiwala sa ating mga programa. Kasi kung wala sila, hindi naman talaga natin ma-implement itong mga programa natin. Correct ka dyan. At hindi lang, Bem, yung syempre, DTI cannot do it alone. Meron din tayong mga support coming from the local government unit, coming from other government agencies, from our mga program management units sa head office. Lahat po yan ay sama-sama, tulong-tulong para pare-pareho naman ng objective, matulungan ang ating mga entrepreneurs na involved sa nyog. Yes. At masasabi natin, Sir Butch, na dito talaga masasabi natin na very important ang collaboration and networking ng lahat ng mga partners, mag-government, mag-private, and lahat ng mga stakeholders, no? Importante talaga yung partnership. Correct yan, Ben. Opo. Okay, so Sir Butch, malapit na tayo magtapos ng programang ito. So siguro, para sa ating mga tagapakinig, meron ka pa bang knock-knock? Bago tayo magpaalam? Hindi ako nakapag-prepare. Okay. So siguro, ano na lang, Sir Butch, bago tayo magpaalam, siguro I would like to take this opportunity na, Sir Butch, to ask for your final message, being the Division Chief of the Business Development Division. Please go ahead, Sir Butch. Actually, ano lang to, panawagan sa ating mga tagapagdinig at lahat ng nakaalam na meron po tayong ginaganap na trade fair dito sa Festival Mall sa Alabang. Nandito po kami hanggang sa Sunday. So take the opportunity, supportan po natin ang ating mga cocopreneurs, ating pong itaguyod ang produktong Bicol. So we are proud of the Bicol products, kaya halina po kayo, Bicolano man o hindi, take this opportunity, buy Bicolano products from our MSMEs. Ayan, maraming salamat, Sir Butch, pagsama sa atin dito sa programa nating Usapang Consumer at Negosyo. Ayan, so yung mga kakilala natin, Sir Butch, na nandito sa Metro Manila, yung mga friends, family, and family, friends of friends, no, please take this opportunity to experience the finest of Bicol's coconut products. Nandito po tayo sa Festival Mall, no, sa Alabang. Hanggang Sunday po tayo dito. So meron pa kayong mamaya, bukas Saturday, Sunday, 3 araw pa po para mamili kayo ng ating mga Bicol coconut-based products. So, maraming salamat, Sir Butch. So magpapaalam na tayo sa ating mga taga-subaybay. Thank you so much. Ito po ulit ang inyong kasama, si Bem Romano Birango, dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Nandito po kami live sa Festival Mall for our Bicol Coconut Trade Fair. So magsasama-sama po ulit tayo sa 3rd Friday
nitong buwan ng Agosto sa parehong oras, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Salamat, Sir Butch! Good luck Thank po you, sa Ben. ating lahat. Salamat, Sir Butch. Magandang umaga po. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan